Anong ginagawa niyo dun sa school? Ano leksyon ngayon? Election, math, Mat. EPP, saka mathematics, Okay man, okay man. saka science, Kaya man, hindi ka naninibago. sa mga organ. Oo, organ. Hindi ka naninibago. Kaya naman. Yan. Basta sabi ko sa iyo, pag nagsasalita ka, yung dahan-dahan lang, wag mong bilisan kasi nababaloktot yung dila mo para maintindihan ka nila. Tapos kapag di mo alam, magtanong ka muna, wag ka sumagot. Ganun. Yan lang muna kasi wala rin akong ano. Wala rin akong pera ngayon na ano. Sapat, ha? Panggasolina na. Ayos yung pag-aaral. Huwag mo isipin yung mga ano. Basta diretso mo lang yung isip mo. Focus ka lang muna sa ano. Ito si Si Tilo tumawag kay Pula. Ano? Anong ginagawa mo? Nagmumudyo. Saan ka ngayon? Saan ka? Saan ka? Ay, nag-face to face siya. Sa barracks ka? Kasi naka-white. Sa barracks ka? Sige, sige. Puntahan ka ni Jason dyan. Huwag kang alis. Kintuan tayo. Mamaya pa ako magbalik mga launa. Sige, tama, sige. tama. Sige, sige. Puntahan ko Pupunta nga. dyan si Jason. Face to face pala si Tilo ngayon. Face to face pala ngayon sila kasi... Awa mo. Yung ko mamaya pang hapon bibigay hapon. Hapon, Sige, bibigay hapon. yapon. Sige na, pupunta Sige, dyan. sige, sige. Jason, pipinta. Alright. Pupunta dyan, Jason. Ano ulam mo? Balik mo eh. Ay, sarap. Balingoy. Ha? Wala ako, bumili na ako. Si Vince naka-live ngayon, saka si Tricia. Nakalag nga. Ay, Dating? Niluto ko mamaya. Oo. Ano masasabi mo? Niluto ko mamaya. Mag-hi ka kinuna. ay nuna. Ayos, seryoso sa pag-school ah. Nilutoin ko mamaya. Oo. Ako, good sa. Alright, punta tayo dun. Punta tayo kay Tilo. Kunin ko na lang yan. Sorry, Agi. Ala ka. Ayan. Ha? At uwi muna ako. Sada mo Agi ah? Oo. Hatdan muna ako dun sa barracks kasi si Tilo ay ano, nag-contact kay Pula. Sakto, nandito rin ako. Face to face pala si Tilo. Umuwi lang daw kasi nagtanghalian. Yan, kumustahin ko si Tilo. Saan ako? Uwi na ako. Vlog ko muna yung Tilo. Okay. Oo, sige. Oo. Sakit ang ulo. Pag uwi ko, hindi muna ako mag-edit. Matulog ako. Sagad na yung puyat ko. Grabe init. Tapos may pinapabili rin sa akin si Ami. Yan, dito na tayo sa Bong Liu. Sa tulay ng Bong Liu. Yan. Tingnan natin. Kumustahin natin si Tilo kung kamusta yung pag-aaral, kung kayang-kaya naman. Yan lang maitutulong ko sa kanya. Advice, pag-aral. Gawin niya, sabi ko sa kanya, gawin niya yung mga pinapagawa sa school kung talagang gusto niyang makapagtapos. Kasi ako nga noon, sinasabi ko sa kanya, ako nga pumapasok pa, tapos pag uwi, edit, tapos magsusulat. Ngayon, kung gusto mo talagang matulungan mo sarili mo, magporsige ka. Kasi wala namang ibang tutulong sa sarili mo, kundi ikaw mismo. Yan. Kasi walang sino man na tao ang pwedeng numakaw sa diploma mo habang buhay mo ay nadala-dala.
Nabigyan niya ng oras yung pagpasok niya sa ALS para di siya matambakan na susulatin. Init. Yan, ikat muna natin yung vlog. Hindi na lang natin pagpatuloy sa barracks. Kasi magmumotor ako. Yan. Yan, dito na tayo kay Tilo. Dito na tayo kay Tilo. Bo. Oh, ay. Ha? Nagmumudjul. Doon kasi ko kaya lahat, wala kasi may nato daw kay Badit. Tumawag. Face to face pala sila. Tapos, umuwi ka lang. Umuwi. Kasi, Nono. Ganda. Face to face, oh. Aray ka na, no? Oo. Mukhang kaya ko. Uy! Oo. Julian. Sagot. Bilis mo na kain mo. Para diretso yung pagsagot. Ano oras pasok nyo kanina? Ng umaga? Busy eh. Ayan. Alas 8. Alas 8 yung pasok nyo. Tapos pinauwi lang kayo para kumain. Tapos babalik ulit doon. Tapos bukas, module na ako bukas. Module ka na bukas. Okay. Face to face. Yan dapat. Pag may pasok, pasok ka. Pag walang school. Pag may school muna. Hindi na mga friends. Kamusta yun? Dali yan. Bilisan mo muna pagkain mo. Kwento-kwento tayo. Kaya na muna. Yan ako tawarin mo ano. Tambay ka? Wala problema. Sa resort to sa di mismong Court? court. Oo. Ano? Oo. Sa tulikod ko stage. Buko. Sara. Gilid ka to tinampo. Sa resort to. Pinakang gilid. Basta pumunta ka sa court. Walang ibang tindahan dun. Pumunta na sinuno sa Ay mo, day court pa sa di. Oo. Pasado. Yan mismo. Punta na sinuno. Tambay. Pag-abot. Oo. Ako lang ingon na. Sige. Dito ba bala? Pwede. Payo ko ay. Wala pa yung module mo? Bagas ako, ulang tayo. Galing daw sa school. Nag-online? Face to face. Doon ako kila Pula tumawag niya sa Tumayang. Hello po. Oo. Good afternoon. Kaya tinuloy ko na rito. Just tingnan ko rin. Estudyante. Pasal ka namin, sabi namin, anong gusto mong pangarap? Gusto mong pangarap. Ano gusto mong pangarap? Maging engineer? Sundalo yan eh. Oo nga. My ambition is to become a soldier. Oh. General. Nasa cellphone ko. Cellphone mo. Ubusin mo muna, mamaya kwento tayo. May patulong ako. Patulong? Hindi ako kaya. Pag di mo kaya, magpatulong ka. Nasa cellphone, tayo ng kadula. Ay, kay Dola. Kay Dula ka pa. Oo. Binigyan ako sama sa group. Ha? Sama sa group. Ayun ang gagamitin ko. Sa group. So, kailangan mag-aaral ka rin ng maayos. Hindi yung hingi ka ng sagot sa ano. Hindi. Para na ako, hindi naman ako naggamit sa cellphone. Pero lang, Pero kayang-kaya naman, kayang-kaya yung ano. School ngayon, hindi ka naman nahihirapan. Hindi ka na-stress. Ayos. nung kaguro, ng mat. Mat. O di mag-ano ka kay Dula? Bawal mo magkalamin eh. Nasa papel na yung papel eh. Oo, yan. Sige, kain na muna. Dali, dito tayo sa labas. Ha? Meron pa isa? Ay lang, makapal yung sinusulat mo. Makapal ba? Mamaya mag-iit yung makapal niya. Oo. Ito pa isang. Tingnan ko. Tapos. Ano ko? Tingnan ko. Ay, pakita. Ayaw ko. Alin sinusulat mo ito? Ito. Nagkakamali nga ako eh. Ha? Mali nga yun. Oo. Sige, sulat na.
Dito ka. Dito. Dito ka, upo. Puwan ko dito, wala. Ito, Ganun. Ayan si Tilo. Kumusta naman yung ano? Kumusta nga yung pag-aaral mo? Hindi ka na-stress? Sigurado ka? Kanuli. Ang sahod ko. Yan. Wala ka pang gastos. Yan, Tilo. Tuloy mo lang yan. Pang gastos. Marami ko yung sahod ko. Ano? Sahod ko. Ano? Wala pa. Wala pa. Ano yan? Exam? O assignment? Kanina ito nung kanina review. Oh. Nung review kanina. Nung subject namin. Anong oras balik nyo dun? Kasi mamaya. Mayang... Mag-aaral na pala. Mag-alauna na pala. Oh, wala na. Alas 8 yung pasok nyo kanina umaga. Tapos pinauwi kayo anong oras? Alas 11. Alas 11. Lang kumain. Tapos balik daw alauna. Mamaya, mujud ko na mamaya. Anong ginagawa niyo dun sa school? Ano leksyon ngayon? Election. Math. Mat. EPP. Saka mathematics. Okay man, okay man. Saka science. Kaya man, hindi ka naninibago. Sa mga organ. Oo, organ. Hindi ka naninibago. Kaya naman. Yan. Masasabi ko sa iyo, pag nagsasalita ka, yung dahan-dahan lang, wag mong bilisan kasi nababaloktot yung dila mo para maintindihan ka nila. Tapos kapag di mo alam, magtanong ka muna bago sumagot. Ganun lang. Kailan yung, bukas may pasok din kayo? Wala na. Oo. Pag walang pasok, saka ka magtrabaho. Module ko na yun. Magmumodule ka bukas. Module ko. Oo. Sulat ka lang dyan. Estudyante, oh. Nakaputi. Oo. Sabi ko sa'yo eh. Ano, masaya ka na natupad na yung sabi mo sa akin na na gusto mo mag-aral. Oo. Ha? Di ba? Sabi basta seryoso ka talagang mag-aral ka. Papa-enroll kita eh. Mali. Ano? And then, huwag muna nating istorbohin. Mali. Hindi mo naman sinabihan yung ate mo. Yabihan ko na yun. Hantay ko nung kuya. Napicturean na. Iwan ko na ang napicturean yun. Kasi kailangan, sabi ko sa'yo, padala niya sa akin eh. Para, Kaya pag natapos tapos ko ng high school pati, didiretso na akong batoy na, senior na ako. senior ka na. Pag natapos ko pati yung elementary dun. Oo. Nilipat kaya ako ng high school. Tatapusin ko ng isang bang Sa, high school. kaya nga, high school. Tapusin ko daw. Hmm. Pag natapos ko daw, doon daw sa nila, ang bibigay sa akin ng yan, pang ko yan 12. 12. 12 na pang-exam. Kaya yusin mo. Mag-review ka na mag-review kasi ang mahirap dyan yung exam. Pero madali lang naman yan. Isa sunod, may exam kayo masunod. Basta pinag-aralan mo. May exam kayo may sunod eh. May group chat ba kayo? Meron na. Kasi ako may group chat kami nun eh. Meron ako. Nagchat nga sa GC. Oo. May group chat naman yun kaya malalaman mo kung ano. Nagtatanong nga ako. Magtanong sa mga classmate mo. Baka ligawan mo yung teacher mo. May bakla kami may bakla kami teacher eh. Ano pangalan? Nakalimuto pa. Ang kurong kaya ko lang si ang gusto ko lang teacher namin na lalaki. Si Kinit yata eh. Oo. Ba't mahiyata? Kala ko kilala. Si Kinit nga. Oo. Nag-usap. Binigay ko din yung kaya.
pangalan ko. Ay nung binigay sa akin Birth certificate. nung pinilapan ko doon. Pinasa sa akin, binigay ko dito. Yes, yun. Nakapagpasa ka na ng module? Hindi pa. Hindi pa. Nandyan pa lahat sa'yo? Ito pala to. Ito. Nandyan pa lahat. Mat pag may... Ayos ah. Ang hirap nga yan. Ba't may ikis? Mali. Yan. Ito yung sama sagot eh. Pinapit ko. Sige lang. Ito lang ang namin. Pag gagabi, sulatin mo na. Pinatsukan ko. Pag gabi, sulat ka. Ito na ko. Huwag ka nang maggala-gala. Ano ba, mamaya, sulat ka na. Para tapos mo kaagad. Pag tapos na, pwede ka magtambay-tambay. Ayos ah. Sa kanto, sa mga body. Mm. Mga organ. Mm. Organ. Sa mga organ. Ang bilis na. Bait naman yan. Sulat na, mag-aalaw na, babalik ka pa. Anong oras kayo Anong oras kayo na uuwi mo mga hapon? Mamaya na. Mga alas 6 yata. Ikot lang kami. Hindi na kami nagkano. Doon ka na Dami mga pera eh. Ano to? Bagay ka lang yan. Eh. Kulang pa sa panggastos. Nagyan mo ako kaya, Abe. Sabi ko, pinapakakala ko lang 1,000. Ano, ayan. Panggas na lang, wala lang ang panggas. Mayroon yan, tingnan ko nga. Dami ang pera eh. Tingnan ko nga. Tingnan ko. Tingnan ko nga. Tingnan ko yan po. Ano, punta ka na sa school? Ha? Punta na sa school? Wala ko pala rin. Ito na ito. Oo, panggas mo. Wala rin akong ibang pera nito eh. Wala daw siyang pera. Ano ba ba? Tinitipid-tipid ko na lang. Tinitipid-tipid ko na lang. Gamitin mo lang pampasok. Tinitipid-tipid ko na lang. Oo nga, nagpultang na ako ngayon. Ginamit kaya. Nanginom ko, ginamit. Yan lang muna kasi wala rin akong ano. Wala rin akong pera ngayon na ano. Sapat, ha? Panggasolina na. Ayos yung pag-aaral. Huwag mo isipin yung mga ano. Basta diretso mo lang yung isip mo. Focus ka lang muna sa ano. Ito si Jim, wifi na kaya. Mailod man ako, kung di problema, signal dun, sa loob. Malauna na natin, pupunta ka na ata dun eh. Wala na nga. Oo. Sige na, inintay ka na dun. Pang military ka tong kang kuya. Oo. Oo, kasi mag-a-army. Military time. Pag military time, dapat nandun na. Pati okasan. Ibang okas. Sakit ng ulo ko. Hindi ka pa pupunta doon? Hindi pa. Uwi muna ako. Sakit na ng ulo ko. Matulog muna siguro ako. Tapos dito, punta na ako doon. Ganda pati ng sulat mo pala oh. Yan, tingnan natin yung sulat ni Tilo. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Yan, kita na sulat ni Tilo.
mahaba. Yan, tahimik na dito sa tahimik na dito sa barracks. Hindi na tulad ng dati. Dami ng bago. Dito may bakod na, kaya Tibidang, Kubo ni Tilo. Tapos dyan pa lang may tinatayo naman ng panibagong bahay. Yung dating kinakainan namin dyan, kanila Chip. Dami ng damo. Tahimik na sa barracks. Wala na yung magulatan dati. Tawanan. Uwi muna po ako. At nahihilo ko. Parang pahinga muna ako sa bahay. Uwi muna po ako. Baka dito pa lumala yung sakit ng ulo ko. Kasi may bibilin pa ako sa sentro. At binisita ko lang si Tilo. Kasi yung vlog ko talaga kanina, doon kay Baditas, biglang tumawag kay Pula, nangumusta. Kaya dumaan na ako dito. Yung gulay daw, doon nyo raw lulutuin kay Pula. Punta ka raw doon ka na raw kumain. Siya na magsangkap niyan. Yan po, alis muna ako. And let's go. Lo, muna ako Lo. Ayusin mo pag-aaral mo ah. Yan. At yan lang muna yung may bigay ko sa'yo. Si kapos din ako. Yan. Let's go. Ay mga kaparnisan, pagdating ko sa bahay, talagang hindi ko na kaya yung sakit ng ulo. At humiga na kaagad ako. Tapos inasikaso ko ni Ami. Parang mabibiyak na yung ulo ko sa sakit. Yan. Nilagyan ni Ami ng hilo yung ulo ko. Tapos nilagyan ng kating ko. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days
intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing